Magandang umaga sa inyong lahat. Ako'y muling nagla-live. Wait lang. Para magandang umaga. Bakit walang nag-appear? Hindi rin naman nila maririnig yan pag pumasok. Dito. Tamsak ka kanutan na. Hindi ko na nga siniswitch. Tinatanggal din naman niya yung tamsak. Kaya ako nga. Ay, hindi ka nagtatamsak? Hindi ko na siniswitch sa mga account ko. Para lang magtamsak, hindi na. Tinatanggal niya din naman. Wow! Nandyan si Jack TV Entertainment. Hello po, Tito. Magandang hapon sa inyo dyan sa Pilipinas. Yan, bigyan kita ng jacket. Meron na. Yan. Yan, may jacket ka na. Si Jason to. Si Jason pala. Yan, sige, magdikitan kayo. Wait lang, ibaba ko tong bahay ni Aritz. Ito, nasaan? This one. Yan. Magdikitan kayo, ibaba mo yung bahay mo, tapos ibaba ko yung dikitan mo to para makadami ka ng banana, Jason. Wow. Madilim ang pwesto ko dito. Yan, mag-invite ka ng ng mga friend mo dito. Jack TV Entertainment. Kumusta kayo dyan sa inyong mga tirahan? Yan. Yan, dito, Jack Entertainment, dikitan mo itong binabang bahay. Tapos magbaba ka din ng bahay mo para madikitan. Magmahalan kayo. Yes, nandito na naman si Lynn's Family Channel. Hi po. Okay, bigyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na. Dikitan mo to, Lynn Family Channel. Yan, dikitan mo. Yang naibaba ni Aritz Almonte, dikitan mo yan. Panoorin mo video niya, tapos itamsak mo, tapos punta ka sa pula, pindutin ang pula, tapos kalimbang all. Yan. Yun lang ang process. Huwag ka nang mag-iwan ng bakas. Yan, nagbaba din ng bahay si Jack TV Entertainment. Yan, pwede niyong dikitan yan para magmahalan kayo. At huwag kalimutan itamsak si host. Yan. Aritz Dan po, pabalik na lang. Wow, pabalik na lang daw, Aritz. Kay Lynn's Family Channel. Yes. Yan, pasok kayo dito pag naka-live ako para tulungan tayo. Paangat ng banana. Para madami tayong makuhang banana at lumaki ang ating bahay. Yan, maraming salamat sa tamsa. Huwag kalimutan magtamsak kay host. Yan, nagbaba din ng bahay si Ayesha Almonte. Pwede nyong dikitan yan. Channel, Jack TV channel para magmahalan kayo.
para dumami ang yung mga banana at lumaki naman ang bahay ninyo. Pwede ko din ko kayong dikitan sa dalawang banana ko. Yan, may YT ka pala, Jack TV Entertainment. Bakit ngayon ka lang Palagi ka sanang ganyan. Pag nag-open ako, punta ka dito para makadikit ka, para makarami ka ng banana. Sipag at tiyaga lang, mga kapatid, para makaipon ka ng maraming banana sa bahay mo. Para madali kang maka 500 at saka 1K. Yan. Yan. Ganyan ang gawin mo. Magsipag ka lang. Sipag lang. Tignan mo sa akin. 1 month yata ako ng ganito. Naka 1K na ako. O, di ba? Sipag lang. Ganyan lang. Magbigayan lang ng bawat isa sa atin. Huwag idamot ang ating banana. Isa lang banana yan at tulungan para sa ganun makaangat naman tayo. Jack TV, done na po sa'yo. Kau na bahala sa pabalik. Salamat po. Sabi na Yesha Almonte. Yan. Done na po kay Lins. Wow. Done na daw kay Lins si Jack TV. Yan, panoorin lang naman yung babang bahay. Panoorin 1 minute. Panoorin ng 1 minute o kaya 30 minutes. Yan. Tapos, itamsa at pindutin ang pula at kalimbang all. Yun. Tapos na. Yan, baby pa lang bahay mo, Jack TV Entertainment. 37 pa lang ang banana mo. Kaya maliit pa lang ang bahay mo. Yan, done na din daw, Ma'am Ayesha Almonte kay Jack. Okay, ito, pinapanood yung video ni Ayesha. Ni Aritz. Ito, pinapanood yung video mo, Jack Entertainment, Jack TV Entertainment. Panoorin namin ng 1 minutes para kakapit yung banana sa'yo. Yan. 1 minute, yes. 1 minute na yan. Okay. Kalimbang all. Yan. Okay, mag-invite pa kayo ng mga friend ninyo. Wait lang, isisend natin. Idan ko na siya. Oo. I-chat mo din dyan. Dan na sa'yo dyan. Sino yung taga naman nila si Ari? Hindi ko pa nakikita yung kay Ari. Yan. Aritz Almonte, Jack TV, done na ako sa'yo. Yan. Magdikitan at magmahalan kayo. Wait. Si Lynn's Family Channel Vlog. Dikitan natin yan. Okay, dikitan natin yan. Si Lynn Family Channel Vlog, naka 1K na pala. Malaki na pala ang bahay niya. Ito, Lynn, no, pinapanood ni Aritz ang yung video, papakita ko. Ang sarap naman ito, ice cream display. Ayusin para maganda tingnan. Yan, ice cream pala ang mo. Yan, panoorin natin ang video mo. Yan. Ipasa nyo sa mga kaibigan nyo itong live ko para madami tayo magdikitan. Ice cream, yan. Sarap.
Kung gusto nyo makipagdikitan ng mas ano yung legit yung dikit ninyo, yung gagawa kayo ng short video ninyo, 10 seconds o 15 seconds, yan yung ibababa nyo dito. Para sa ganun, mapanood ng hanggang 10 seconds yung video nyo para madikitan, mas lalong legit yung dikit. Kasi pag mahaba yung video, baka malalaglag pa. Yan. Wow, nag-thumbs up ulit si Ayesha Almonte dan thumbs up ulit. Yan, maraming salamat sa thumbs up. Yan. Kalimbangol, yes, nadikitan ka na ni... Yan, magbaba ka lang ng bahay mo. Short video dapat ang ibababa ng video dito. Para sa ganon, makaano ka. Yan. Lin. Lins. Lin Family Channel, dan na ako sa'yo, sabi ni Aritz Almonte. Yan. Meron bang hindi ko nalagyan ng jacket dito? Yan. Yan, silang kayo ng bahay para madikitan. Wait, at i-share natin sa mga nito. Share natin sa yan, huwag kalimutan i-thumbs up. So, yan, nagbaba ng bahay si Jack TV Entertainment. Yan, nagbaba ng bahay si Aritz Almonte. Yan, dikitan yan. Magmahalan at magdikitan.
Huwag kalimutan magtamsak kay host. Hintay lang at ipasa natin sa mga kwan. Sa mga friend natin. Ipapasa ko pa. Sa kadalawa. Oh, Chillax. ikaw naman ang nagtatamsak. Abubot mo. Hindi yan basta tamsa. Tatambay yan sa'yo. Yan, maraming salamat sa 3,000. Kasi bakit sila may abot Hindi makikita, nag-hide yung iba pag minsan. sabi. Mm. Gusto mo sa Yung mga mo dito, ang dami, di ba? o pero hindi mo naman tatagal. Um, Kasi hindi na siya tatagal eh. Doon ka na sa mga tatagal ng gano'n sa wakas. Nanonood na sa'yo. at least may nanonood. Di ba? Pinasa ko na kay Balong. Hindi naman nagaan. May mga jacket na sila. Blue. Ang ganda pala tignan pag may mga jacket kayo, hindi kayo nalalamigan. Galing yung talaga siya nagtatanong sa mga bagay. Oo, naggaganyan. Bawas, dadagdag, ganun. Kahit for Mm-mm.
Dito lang tayo.
pwede niyong dikitan to. Hindi na ba ni Arit Salmonte na bahay? Yan yung binaba kong bahay, pwede niyong dikitan yan.
Yan, maraming salamat sa limang yan, pwede nyo nang dikitan yung nakababang bahay dyan. Magdikitan kayo at magmahalan para makadami kayo ng banana at lumaki naman yung mga bahay ninyo. Tulungan lang ng bawat isa para makadami tayo ng bahay. Yan, mega shoutout sa mga 6 na nandyan. Huwag kalimutang mag-thumbs up kayo. Yan. Huwag kang maglagay ng emoji. Yan, dikitan mo lahat ng mga nakababang bahay dyan. Bigyan kita ng ng jacket para makababa ka ng bahay mo. Angelo. Yan, mega shoutout. Alisin natin tong yung emoji mo. Hindi, remove natin yan kasi baka ma-follow ako ni YT. Huwag kang ng emoji. Yan, pwede ka nang magbaba ng bahay mo, Angelo. Napoli, kumusta kayo dyan? Yan, dikitan mo lahat yan. Tapos mag-iwan ka ng bakas. Yan. Tinanggal ko yung emoji, bawal kasi ang emoji dito. Yan, magbaba ka na ng short video mo, tapos dikitan ka na namin. Okay. Magbaba ka ng short video mo, tapos dikitan ko.
magdikit sila sa'yo. Sige, pwede ka na magbaba. May jacket ka na, may blue. Blue, ano ka na. Para subscribe. Ito, dikitan mo si Jack TV Entertainment. Si Jason yan. Jason Calantok. Yan. May bahay siya na nainiwan dito. Dikitan mo yan. At itamsak mo. Tapos pindutin ang pula. Tapos kalimbang all. At tamsakan mo din ako. Angelo Napoli. Magbaba ka ng short video mo, link. Kagaya ng mga to, nagbaba sila. Yan, pwede mong pindutin mo yan, panuorin mo ng mga 30 seconds o kay 40 seconds. Tapos, itamsak mo. Tapos, pindutin ang pula. Tapos, kalimbang all. Yun lang. Tapos, comment ka sa video na ayon sa nakikita mo sa video nila. Kung ano yung napanood mo sa video. Yun yung i-comment mo. Ang gawin mo, ang hilo, punta ka sa YT mo. Di ba may video ka doon? I-click mo yon, tapos i-share, ilagay mo sa link, sabi niya. Tapos, pupunta doon sa video mo doon, ipindot mo, i-press mo yung ano, dito, i-press mo yung nasa chat, publicity, and as Angelo Napoli, i-press mo yun ng matagal, yung pagchatan, tapos, may mag-ano doon na paste, sabi niya. Tapos pindutin mo yung paste, tapos isend mo dito yung link mo dito sa loob. Okay, itry mo mag-send sa messenger ko at ako maglagay dyan yung video mo. Yung link, yung video mo. Yung kagaya ng pinasa mo sa akin na video mo, kukunin ko yon, tapos ibababa ko dito. Dapat short video lang ang ibaba mo sa messenger. Bawal ang big letter, bawal ang emoji, bawal ang numbers pag naka-live. Kasi baka papaluin ako ni Lolo. Ni YT. Pwede ka na magbaba ng bahay mong ilok. Yung short video mo lang. May jacket ka na.
Yung mga nakababang link dyan, pwede mong dikitan ang elo, tapos mag-iwan ka ng bakas, tapos pwede ka nilang balikan kanila. Ayan, yung mga link dyan na nakababa sa tapat ng mga pangalan ni Aritz Almonte. Yan, tapat ng pangalan ko. Kay Rhea yan. Tapos si JC, TV Entertainment, si ano yan, si Jason Kalantok ito. Tapos yung Ayesha Almonte, yan, dikitan mo yung mga yan para madikitan kanila. Thumbs up nyo naman ako. Huwag niyong kalimutan mag-thumbs up. Hintay lang.
Pwede kang pumasok. Saan dyan ay? Punta ka. Ay, magmalasik ka. Di ba yung kapit dinig ko dyan? Ano ka kailangan? Ikapin. Yung video send ko dyan, di ba? Ikapit. One. Oh, i-report. Ang lahat. Pwede ipasam kanyak tayo babak. Ay, masa ka lang, biling. Ay, Oo. ko mga ron. Ipasam identi ko, yan ti messenger ko. Adi video. O, basta. Ay, basta. Yan, impasa mo. Okay. Aguri ka tayo babak. Kita may babak ata. Eh, di mangyari ko kay Jai. Dikitan mo yung mga nakababa dito. Panoorin mo yung video nila, dikitan mo, tapos itamsak mo, tapos ipindutin mo yung pula. Bawal kasing magbanggit dito ng dikitan mo yung pula. Yung pula, pindutin mo yung pula, tapos kalimbang all. Yan, panoorin mo to. Ni Jason Aji Paquet, ni Jack TV yung entertainment, ni Jason Kalantok yon. Pwede mo dikitan yon. Yung video niya, panoorin mo ng 30 minutes, tapos itamsak mo. Hindi pwede kasi magbanggit ng dito. Tamsak. Mapalo ako Tapos yung emoji, nag-emoji ka naman. Yung mga emoji, bawal yon. Paluin ako, mawawala ako dito bigla. Tangi. Hindi katawa ko. Ang mga ron. Ay, kapak. Kaya, big letter, bawal, number, tapos emoji. Ay, bawal ang ganon? Tapos ang sabihin mo, tamsak. Ano yung tamsak ba? Pwede mong baliksin dyan, pero hindi ako pwedeng magsalita dito ng ganon. Yung ganito, na-sign dun sa mo. Isumin na siguro, naman ako siguro, makasendilig ni Jai, kasi lang. Ang kagami nagkukat emoji, ate mo. So, next live, wala tanga ro. Sopit ka. Pero ibabaklat ta ate Pam, ate Castimo. Api, alam ko, among kami nun. Api nga, gan emoji na atin kung kuna. Bakit heart ng time mo? Nandito nagtamsak si Kuan. Wow, nagtamsak si Aritz Yasser, tamsak dan host, may halong dikit at kalimbang na din, kompleto Ricardo, sabi nila. Wow naman. Bakit makita ko? Ang sarap na. Kita man magkikita ka? Nag-separate pa na kasi yung cellphone tsaka sa kanulo. Oo. Siyempre Oo. Tingnan mo. So, kaya, ang kami may kasama sa mga bumae. Kung may nag-aawat So, apo ate mo nag-emoji mo tunan kung kuna ko. Iso nga in-delete ko. Makapelo. Ay, delete mo? Oo, na-delete. Ay, pwede gano'n. Ano ka kanino ka? Ano ka kasi? Madema, maidipnak no ka nga bigla. Idipinnak ni YT, ni Lolo. Pati YouTube ka kasi? Idipin na kaya ate show. Ate live ko, idipin na no ka. Ay, Dagarudli na bag ko nga kwa na. Kasi pag roll na. kasi pag maglabag ka, wala. Talaga, kung kabisado mo, di YouTube na talaga mo eh. Ate mo, practice na pa lang ID. Ay, hello, Hi. Hi. Ala, ape atarupa na. Katinnan. Ay nako. Naulog mo sa katre. Nakakot puti. What happened to your face? Wala na picture na niyo. Ah. Wala na picture na. What happened to your face? Hindi na, ako sabi dito. Dito. Daddy tawag na. Apo ni Inang Agdigos. Yun. Diyan pa kasi ka man kita man ni Inang apo sexy.
Yan ang sexy ka sexy, ko ano. Sige, ata may sa Tunol, next time Balong, gawa ka ng ng short video mo. Short video lang, gano'n? Oo, kagaya ng sa akin, short video lang, yung pang lang, pang dikit mo na ganito. At ano tayo click ko natin Rhea, di ba natin Rhea? Mga 5 seconds lang sa kastelos dyan. Wan, kasjay. Ito, may kwan kay Rhea dito, may binaba ko yung pangalan ko dito yung pangalan ko, yung tapat ng pangalan ko, makikita mo? Sungarod, nakaka-ajay. Ajay. Di kitang Ajay, panuorin mo yung video, tapos thumbs up, tapos yung red pin. Naramit ko kinatirate niya yung nag-ajay, di ba? Ikit ko di ko na, account na. Wan. Kasi video na, tapos yung pocket subscribe ko, tapos yung like ko. Wan, kasjay. Kasi kung pinakalatan na yan, kada mga minuto ata eh. Siya? Ata may ata yung send ko. Wow, nakadado mo kami. Dapat short video, kumalang. Hindi ba naman? Kita maji kanya kisan kunto kanyang kikwa, kas day lang dapat intro. Aji pang intro lang ngay. Hindi, awaga. Pakita ko po sa inyo. Ganito ang gawin mo. Dikitan mo lahat yung mga nandito sana. Dikitan mo yan. Si Jason, si... Pero hanap pati ko. Ay sa bagay, doon ako sa makita na. No? Ay hanap pati video tapos ipapanta isod ay subscribe ko na makita na. Made, ag-comment ka tano makita da ka. Comment makita, kahit account na. Wan. Aji video, panoorin mo yung video, basta naaayon yung napanood mo sa video. Doon ka mag-comment, wag kang mag-wow, wag amazing yung mga word na ganun. Wow, amazing. Kasjay, no comment. Basta mag-comment ka lang. Comment ka lang, ang ganda naman yung mga bata, ang ganda naman tong video ninyo. Nakaka-relax. Ganun lang, parang simple lang na comment. Wag ka nang mag-wow. Wag kang yung wow, amazing video. No, amo ay bagbaga kasjay. Keep it up, kasi sa'yo okay na ka dyan. Keep it up. Wan. Basta walang wow yung gano'n. Wan. Kasi baka Wan kasjay, astig kasjay. Pwede pa hard ko na live, pwede mo gano'n. Wan, pwede. Parang naman idol, kung malatawag din na niya. Wan. Basta comment kay Jai, makita da ka. Kasi makita da no kasubyanan da. Yan ti video da. Nyamin no nagtamsak ka lang tapos pinindot mo yung pula tapos kalimbangol, handa ka makita. Dapat ada comment mo tano masubyanan da ka. Ganun yun. Apay nga. Yari ko naman yung tinapa. Yung tinapa doon. Try mo nga ulit pumasok dito. Ha? Try mo nga ulit pumasok. Kung naka-blue ka na, kung may blue ka na, mag-comment ka lang. Sige, try ko mga araw. Sige, try mo. Try ko mga Kung naka-blue ka na, pwede ka ng sige. Try mo. Kumain. Kung may blue ka na jacket na linagay ko, kung may blue ka na, pwede ka nang magbaba ng link. Ano ka din di ka jacket ko pala. Hindi, nakikita mo yun, Nakikita mo to? Nakikita mo yan? Yan yung binigay ko sa'yo. Yung blue. Ito naman. Jacket, jacket. Hindi kasi pwedeng sabihin lahat ng mga details dito. Nagapag kami. Sopet ka.
Go. If you are not, then go inside. Stop cooking and eat it.